5 hours. Eh, samahan nyo kami. Pupunta tayo ng Utah. Salt Lake. Tama ka. Ganto buhay namin. May mga lakad na kahit puyat ka pa, kahit pagod pa yung katawan, tutuloy at tutuloy ka pa rin. Kasi alam mong may mga kapatid kang gusto mong maabutan. At may mga sandaling hindi mo gustong palampasin. Habang nasa daan kami papuntang Salt Lake City, Utah, ramdam na ramdam ko yung pagod. Yung galing ka sa kulang na tulog, pero pinipilit mong maging present, maging masaya, at maging kasama. Minsan sa biyahe, tahimik lang lahat. Sa isip ko, ano kayang dapat kong i-expect? Kung ano kayang makikita namin pagdating dun? Kamusta na kaya yung mga kapatid? Ano kaya ang kalagayan nila? Solar, ano yan? Solar farm. Oh, yan. Sandstorm. Wow, parang na tayo nasa Egypt. Africa. Lakas mo. Relax na nga yun. Teka lang, Natanong yung malibelo. Mayday na ako rito kanina. Wala na ako sumasagot. Natural ano ba to? Wala sila. Hindi ko alam. Wala, nagme-mayday ako. Umiiyak na nga ako kanina. Ay, baka nga sa June pa yan. Dapat kasi may pink na yan, makikita mo eh. Mayday. Baka hindi, parang feeling. At habang tumatagal yung biyahe, mas lalo kong naiintindihan kung bakit ako nandito. Kung bakit ako kasama. Dito mo mararamdaman na hindi ka lang basta kasama. Parte ka na rin ng isang pamilya. Maganda. Kamusta yung mga mag-outing? Iihi lang, walang bibilin ha? Sa bawat stopover namin, sa bawat sandaling pahinga, nakikita mo talaga yung simpleng buhay sa daan. Mga bata, pamilya, mga taong pare-pareho lang ng goal. Ang makita ang mga kapatid at sama-samang makapagpatuloy. Icha-challenge kayo ni Nanay Luz. Walang tulugan hanggang alas 6. Sis pa to. Pwede pala. Di ba? Galing. Awesome. O, pwede na po matulog, Pwede Nanay? na matulog, Mia. Pahinga muna bago ka mag-sleep. Salamat sa Diyos! At nandito na kami sa hotel. May konting pahinga. Pero, hindi pa tapos ang misyon. Kasi bukas, may mahalaga kaming gagampanan. Saan naman sa yun? Sa park nga, Mami. Sa damuhan nga tayo mag-aabulan. Good morning, Kansas! Ay, Kansas! Good morning, Utah, Salt Lake City. Yan, ready na kami para sa event later. Magbe-breakfast muna kami. And larga. So, yun. Itong aming hotelish. Kaming mini coffee maker. Ano ito mga baso. So, yun lang. Ano ito? Galing. So, yan. May microwave. Ang galing sa mga hotel na may microwave na, no? Dati wala eh. Ngayon ko lang nakita eh. At yung kape, ngayon ko lang nakita. Opo, magaling kasi dati walang mga microwave. Malaking tulong yung microwave eh. Outfit check. Yan. Ay, tingnan natin. Cloudy. Kahapon ng forecast ay uulan. Ngayon 45% rain, pero mother ha, uuwi tayo ng buo. Dahan-dahan po kayo ha, baka madulas kayo sa loob. Huwag niyo na pong ikandado yung dito. Oo. Dahil kami lang naman po nandito.
and just ask for help. Okay. Hindi naman kailangan manapan ng ngayon. Parang maya-maya kailangan ko ng vitamin C. Dahil medyo tinatamaan na tayo ng hindi magandang ano. Sige. Bye. Bye ka sa vlog ko. Wala tayong butter. Ay, strawberry. Love it. Wheat spread, yeah. Peanut butter. Ha? Kung saan? Ah, okay. Ganito. Naiiyak na nga si Sus. Sino eh? Wala pa. Siyempre masaya siya. Tears of joy. Hello, vlog. Wait lang, ito pa mic mo. Oh. Anong vlog? Mag-vlog nga, pagbigyan niya. Hawakan mo na lang ganun. Ready? Nandito kami sa Utah ngayon doing some activities from our brethren. Hopefully this day will be a good day. Kaya lang medyo malamig. But we still hoping na magawa namin yung activity today. And it's gonna be fun. Fun day for today. Okay. Thank you. Wala yan, parang make-up. Parang gano'n. Mike. Flash on. Mike, hello po. Kamusta pa yung biyahe niyo? Okay lang po, mabilis lang po siya. Mabilis lang. Ilang minutes po? Papunta dito, 20 minutes lang. Ah, okay. Okay. Mag-isa na po kayo? Nag-drive? Hindi po. Ah, hindi kayo nag-drive. Inatid po ako. Ah, okay. Sis ba yung choir? Opo. Ay! Nabatulong ng Diyos. Kapag ano tayo ng mission. Oo nga eh. So ano po, pwede ko pong matanong, ano pong ina-expect nyo sa event natin today? Sa event po, actually wala po akong idea kung ano po ang nangyayari sa event. Surprise po. Gusto niyo sis ng surprise. Surprise. May Wala po. tutulay daw po sa ano, sa alambre, okay lang po ba kayo dun? Okay lang po. Adventure. Sige po, Sram. So just Haze, anong ina-expect mo sa dalaw natin today? Masaya, syempre. What else? Si nanay, mamaya sabihin. Si nanay. Ano po ina-expect nyo sa dalaw today? Masaya. Masaya. Di ba? Malamig. Natin today. Mag-aawitan. Sige po. We're gonna all cry. We're gonna cry. We're gonna cry later. Oh. Oh, boom boom. Laro. Laro? Habulan. Mula sa damuhan. May dala ka Chinese yard. Yun. Is that for real? Magpipiknik kasama ng mga kapatid, mag-aawitan at magsasayahan. Wow. Hey. How about you? How about you, Klong Klong? How about you? Kakain lang siya. How about Miga? Miga, would you like to say something? What would you expect? Let's go. Wikit eh. Al, how about you? Ano expect mo sa event mamaya? Bonding. English ba? Masaya. Hindi lang masaya, masaya. Event. Siyempre, loloobin ko sana maging maayos, maging masaya, at makita natin mga kapatid from Utah. Sis, hindi ko lang alam din. Negative ako dyan. Surprise. It's surprise. Abangan na lang. Exciting. Sige. Everybody excited? Excited. Expect mo sa event natin mamaya? Nagiging malamig. Init sa malamig na panahon. Yeah. Maghahanap tayo ng mga i-interviewin pa natin. Wala tayong palalampasin. Mother. Ano pong ina-expect niya sa event mamaya? Ay, siyempre, masaya. At saka, ano pa baga?
Okay, sige. Kaiser, no. You stop that. Sige, what would you expect for later's event? Meeting our brethren here in Utah. You don't know. Nanay Luz, Ano? what would you expect later po? Ay, maganda, masaya. Magiging masaya. Siyempre excited makikita yung mga kapatid dito sa Utah. And magkakasiguro ng programa na Wala pa Yun tayo lang. sa program eh. Na-expect ko sa event, masaya po. Masaya na ma-meet yung mga kapatid na hindi pa natin nakikita. Matupad po natin yung kautusan na pagtitingin sa isa't isa. Yes. Yun po ang ating ina-expect mga kapatid. Yeah, salamat sa Diyos. Ito, dito, sa BC. BC, pwede po maabala? Umaandar ba yan? Oo! Hello? Ano po? Ano po yung na-expect niyo sa event natin mamaya? Ito po, ang venue po kasi natin sa park po, kaya mas masaya kasi mas malaki yung space natin, yung mga bata mag-enjoy, tsaka yung mga kapatid na seniors, kumbaga all ages po, patok na patok po yung venue, kaya magiging masaya po itong gagawin po nating event po. At saka maganda po yung panahon ngayon, hindi po masyadong maaraw, hindi masyadong malamig, saktong-sakto lang, ayun po. Umatras yung ulan eh. Oo nga po Opo, natakot sa atin. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. In-expect lang natin na maging masaya po yung mga kapatid. Siyempre, awat tulong ng Diyos. Para at least yung mga kapatid natin na hindi natin madalas na nakikita, makapagbigay tayo ng ligaya sa kanila at ganun din tayo ng mga magkakapatid, makakuha naman tayo ng something in return na makapagpapalakas din ng pananampalataya ng bawat isa sa atin. So yun po, salamat sa Diyos. So, sa Diyos. Wait, Diba? dito ka na lang, sige, Renz, kami. Dito ka na, so we're not gonna pee. Mukhang kulang pa tayo ng Kulang pa tayo ng KNC. Dagdagan pa natin. Anong meron? Anong meron? Saan? At ito na ang pinakahihintay naming lahat. Ang dahilan kung bakit kami bumiyahe. Bagong araw, bagong lakas. Dito sa Salt Lake City, Utah. Isang simpleng pagkikita. Pero ramdam na ramdam namin yung init ng pagtanggap sa bawat isa. Malungkot man na magtatapos na ang araw. Isa na namang pagod na katawan, pero punong-puno ng kasiyahan ng puso. Kasi yung ganitong paglalakbay, hindi lang tungkol sa distansya, kundi tungkol sa pagmamahalan sa bawat kapatiran. Winter storm. Akala namin tapos na yung pinakamahirap na parte ng biyahe. Pero habang pauwi kami, biglang nag-iba yung panahon. Unti-unting bumuhos ang snow. Napaisip ako kung gaano talaga kahaba minsan ang paglalakbay. Hindi lang sa biyahe, kundi pati sa buhay. Maraming mga pagkakataon talagang hindi mo kontrolado yung dadaanan mo. Pero sa gitna ng pagod at hirap, mas lalo mong na-appreciate yung mga taong kasama mo sa biyahe. Kahit gaano pa nakakapagod, uulitin pa rin namin. Kasi bawat biyahe, bawat dalaw, bawat sakripisyo,
lahat nagiging worth it kapag para sa kapatid. Salamat sa Diyos sa ligtas na biyahe. Sa mga kapatid na nakasama, di lang pisikal, kundi kasamang nanalangin sa pagkakataong makapaglingkod kahit sa simpleng paraan. Hanggang sa susunod na dalaw, sama ka ulit, kapatid.